Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si James De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong araw ng Lunes, February 17. Local candidates sa Angeles City nangakong pananatilihing payapa ang halalan. May mensahe sa mga taga-suporta. $1 billion real estate project itatayo sa syudad ng San Fernando. Most wanted foreign national sa Bulacan, arestado. Suzuki Jimny 5-door, kayang makipagsabayan sa high-end 4x4 vehicles. At Battle of Frontrunners at Newbies, aabangan sa Miss Universe Philippines 2025. Isang unity walk ang isinagawa ng mga kandidato sa iba't ibang lokal na posisyon sa Angeles City nitong Sabado, February 15. Sinundan ito ng Peace Covenant signing para matiyak ang pagpapanatili ng kapayapaan sa nalalapit na pagsisimula ng kampanya at ng mismong halalan. Para sa buong detalye, magbabalita si Ashley Punsalan. Pagpapalakas ng commitment para sa isang mapayapa at matapat na eleksyon. Ito ang pangunahing layunin ng Peace Covenant signing at Unity Walk na inorganisa ng Angeles City Police nitong Sabado, February 15. Bagamat magkakatunggali, maagang nagtipon-tipon ng mga political candidates ng syudad kasama ang kani-kanilang mga taga-suporta. Mula sa Museum for Social History o Pamintuan Mansion, nagmarcha ang mga grupo patungong Holy Rosary Parish kung saan naman sila pumirma ng Peace Covenant. Ang aktibidad ay nabuo umano bilang parte ng kanilang commitment na masiguro ang katahimikan at kaayusan ng nalalapit na national and local elections sa Mayo ayon kay Acting City Director ng Angeles City Police na si Police Colonel Joselito Villarosa Jr. Napakalaking bagay po nito, no, sapagkat dito natin mapapakita na ang lahat po ng mga kumakandidato ay nagkakaisa sa iisang layunin. Ang layunin ay iisa lamang, ang kapayapaan. Ang maayos na kapayapaan, may integridad na eleksyon at sinisiguro ng bawat isa na magiging maayos po ang ating halalan. Lahat naman po ay nakita natin na sa Unity Walk at lahat po ay nakangiti, lahat po ay nagkakamay at lahat po ay pumirma. So sa kasalukuyan po ang Angeles City ay napaka-mapayapa. Kabilang sa mga nakiisa sa aktibidad ay sina Angeles City Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. na tumatakbong kongresista ng 1st District. Ang kanyang kapatid at mayoral candidate na si 1st District Representative Carmelo John Lasatin II at ang makakaharap niya sa karera sa pagkaalkalde na si Retired General Oscar Albayalde. Binigyang diin naman ng mga mayoral candidates na mahalaga ang pagtutulungan at pagrerespeto sa kanilang kapwa Angeleño para sa mas magandang kinabukasan sino man ang manalo sa kanilang dalawa. Matalo man, manalo tayo, siyempre, this is our hometown. Bawat pangalagaan natin, tulong-tulong pa rin tayo, no, sa ikauunlad ng Angeles City. Kasi alam nyo, kung nagtutulong-tulong tayo, economically, uunlad tayo, marami tayong mabibigay na trabaho, i-promote natin ang magandang edukasyon, no? I-promote natin kalinisan, siyempre tulungan nyo ang city. So, we'd like to enjoy yung ating mga supporters and encourage them na maging mahinahon po tuwing eleksyon. Huwag po natin gawing personal ito. Dahil lahat po tayo may karapatan pumili na kung sino nating gustong mamuno sa atin, whether it's local or national. Present din sina re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Gabigting, ang kanyang challenger na si dating Konsehal Amos Rivera, gayon din ang mga kandidato para sa City Council ng magkabilang partido at independent candidates, mga representante ng ilang religious groups at ng mga ahensya ng gobyerno.
Ayon naman kay Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV Representative James Pasamonte, mas maganda kung ipapaskill din sa iba't ibang lugar sa syudad ang peace commitment na nilagdaan ng mga grupo. Magbibigay ito ng reminder to each and everyone. But the question is the sustainability kasi it's only February and then May pa yung election. So sana in between there will be some reminders again. When we say peace, it comes from different forms. And part of that piece is basically you follow rules and regulations provided by COMELEC. Hinimok rin niya na sana'y mas iharap ng mga kandidato ang kanilang mga plataporma para magkaroon ng kaalaman ang mga botante tungkol sa kanilang plano sa syudad at para maiwasan rin ang pagboto ng nakaayon lamang sa personalidad. Mandato rin umano ng PPCRV ang maging witness sa katapatan at kalinisan ng eleksyon. Samantala, ang bawat lagda sa Peace Covenant Wall ay saring umanong simbolo ng kahalagaan ng collaboration at accountability na naglalayong magbigay inspirasyon sa mga botante na pangalagaan ng prinsipyo ng isang demokratikong bansa sa pamamagitan ng tapat na pagboto. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Matapos ang kaunting price rollback noong nakaraang linggo, nakatakda namang magtaas ng kanilang presyo ang mga kumpanya ng produktong petrolyo sa bansa. Inanunsyo ito ng mga kumpanyang Chevron Philippines Incorporated, Sea Oil Philippines Corporated, Shell Philippines, Clean Fuel at Petrogas. Ipapatupad ang 80 cents sa dagdag sa presyo sa kada litro ng gasolina at diesel, habang 10 cents naman sa kerosene. Magiging epektibo ang price hike simula 6 a.m. sa Martes, February 18, maliban sa clean fuel na ipapatupad ito simula 4:01 p.m. sa parehong araw. Una nang inanunsyo ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau ang nakaambang taas presyo na bunsod umano ng mga kaganapan sa Middle East at pagitan ng Amerika, Iran at Russia. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isa ka ba sa mga mahilig sa exciting off-road adventures? Baka ang all-new Suzuki Jimny 5-door na ang parang sasakyan na para sa iyo. Alamin natin ang special features ito kay John A. Spalon, ang sales executive ng Suzuki Auto Pampanga ng Laos Group of Companies. Bali, meron na po tayong 6SRS airbag, hill descent control, traction control. SRS airbag, ma'am, halimbawa, ma'am, nabangga tayo. Bali, pag na-sense nyo, ma'am, na malakas yung impact, may bumubuka, ma'am, dito sa may gilid para hindi masyadong madamage yung mga passenger or driver. Bali, 1.5 engine po tayo, ma'am, dito sa Suzuki Jimny 5-door. Itong unit natin, 4x4 siya, tapos all grip na po ito siyang gamitin ng halimbawa pang muddy road at pang off-road. Mas pinahaba po natin yung unit, ma'am, yung ladder frame po. Ginawa na po natin siyang ladder frame compare po sa 3-door. Pwede na tayong ng mga gamit ngayon sa likod. Hindi katulad dati na konti lang talaga yung mailalagay. Sa Pilipinas, dito sa atin, si Jimny pa rin yung pinakamababang SRP sa market natin dito sa Pilipinas. 1,708,000 po, ma'am, yung SRP po natin sa 5-door. May manual tayo, 1,558,000 po yung pinakamababa natin sa 5-door. Halimbawa kayong client, kayo yung mag-a-apply sa amin. Kami magpapasa sa mga banks. Sa PO naman, ma'am, kayo yung pupunta sa banks na gusto nyo, kayo yung mag-a-apply sa kanila para ma-process yung account. 20% ma'am yung nire-require natin na down payment sa Jimny. Yung promo natin, ma'am, dyan nakasali na, inclusion na po natin yung 3 years LTO registration, insurance, team, tsaka shuttle mortgage po sa in-house maintenance. Weakness natin, ma'am, yung looks ng Jimny. Kasi since nasa Pilipinas tayo, jeep yung nakasanayan natin na sasakyan. So, kahit tumagal yung panahon, yung itsura natin, ng unit natin, hindi po mabilis maluma. Sa ibang balita, magpapapasok ng mahigit 1 bilyong pisong investment ang panibagong real estate development na isasagawa sa City of San Fernando. Para sa buong detalye, narito ang report. Aabot sa mahigit 1 bilyong pisong investment ang ipapasok ng isa sa mga leading real estate developer sa bansa dito sa City of San Fernando, Pampanga. Inihayag kamakailan ng Century Properties Group o CPG ang pagpapalakas ng kanilang portfolio sa labas ng Metro Manila matapos ilunsad ang panibagong proyekto ng kumpanya sa Azure North Estate. Ang second phase ng development sa Azure North ay kinabibilangan ng 4 na mid-rise residential towers. Sinimula na ngayong buwan ng Pebrero ang itinatayong 12-story Mykonos mid-rise tower na inaasahang makukumpleto sa kalagitnaan ng 2027. Magkakaroon nito ng studio at 1-bedroom units, 24/7 security at iba pang amenities. Bukod dito, magkakaroon din ng water park na may mga slides, play park at green spaces para maengganyo ang komunidad na mamuhay ng masaya at payapa sa nasabing lugar. Actually, Monaco, Bali, and Barbados are almost sold out. That's why we are launching a new phase. Given the demand and ang mainit na pagtanggap sa amin ng mga Kapampangan dito sa San Fernando, nag-decide ang Century Properties na mag-launch ng bagong phase at magdagdag ng mas marami pang amenities for people to enjoy. Maliban sa residential use, pwede rin umanong magamit ang investment sa Azure North sa ibang paraan at karamihan ng kanilang mga kliyente ay mga millennials at mga Gen X. It depends on your need. No? So for example, if you're still working abroad, gusto mong mag-ipon, bilhin mo yung property, parent out mo na. And then when you come back home, then tirahan mo na siya. So that's actually a good decision to make. If you're not yet ready to live in it yet, so you're working abroad pa, which marami sa ating mga Filipinos na nagtatrabaho. So sa mga Kapampangans natin, mga OFWs, and even our buyers from Metro Manila, if you would like to invest in Azure North, napakagandang
property investment, if you want to invest for leasing income or even as your own residential space, napakalapit na niya sa Metro Manila. Jody Dizon Mercado, CLTV 36 News. Patuloy na isinusulong ng Angeles City LGU ang sustainability at public health sa syudad. Bunsod nito, 2 bagong pasilidad ang nakahandang maging bahagi ng efforts ng gobyerno. Para sa detalye, naritong report. Patuloy na ipinatutupad ng Angeles City LGU ang mahigpit na solid waste management upang protektahan ang mga daluyan ng tubig sa lungsod. Pagpapakita ito ng kanilang dedikasyon sa sustainability at pagsiguro sa kalusugan ng publiko. Kaugnay nito, isang bagong transfer station sa lungsod ang nagsimula na mag-operate nitong Miyerkules, February 12. Kaugnay nito, isang bagong transfer station sa syudad ang nagsimula na mag-operate nitong Miyerkules, February 12. Layunin nitong mabawasan ang garbage buildup sa mga pangunahing kalsada at pagpapalakas ng collection efficiency. Ayon kay Environmental Management System OYC Francis Pangilinan, ang transfer station ay nakatutulong din sa pagbawas sa travel time ng garbage trucks upang mas maraming beses pa silang makapagronda. Suportado rin ng station ang no segregation no collection na patakaran na naglalayong itaguyod ang mas magandang recycling at pagkuha ng basura habang minamaximize ang mga resources ng lungsod. Bukod pa rito, nakatakda na rin ang Angeles LGU na tapusin ang kauna-unahang city-funded wastewater treatment facility nito sa Pampang Public Market pagsapit ng Marso. Layunin ng proyekto na gawing reusable at malinis ang wastewater para mabawasan ang polusyon at mga sakit na dulot ng maruming tubig. Ang nilinis na tubig ay magagamit sa agrikultura, industriya at paglilinis. Kasama si Adeline Kakbay, Narizaman, CLTV 36 News, intern. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News at para sa Balitang Sports. Gumuhit ng kasaysayan ng men's curling team ng Pilipinas matapos masungkit ang kauna-unahang gintong medalya ng bansa sa Asian Winter Games. Ginanap ang finals ng laro sa Harbin, China nitong Biyernes, February 14. Tinalo ng Philippine team na binubuo ni Mark Feister, Enrico Feister, Alan Frey, Christian Haller at Benjo Delarmente ang South Korea sa score na 5-3. Ang curling ay isang winter sport kung saan dalawang kuponan ang naglalaban sa pamamagitan ng pagpapadulas ng mga granite stones sa yelo patungo sa isang target na tinatawag na house. Samantala, mainit na sinalubong ng Philippine Sports Commission ang grupo sa kanilang pag-uwi sa bansa nitong Linggo, February 16. Bunsod ng kanilang pagkapanalo, nakakuha ng koponan ang spot para sa 2026 Olympic Pre-Qualifiers Game. Sa ibang balita, nahuli ng mga tauhan ng May Kawayan City Police Station ang most wanted foreign national sa lalawigan ng Bulacan. Arestado sa bisa ng warrant ang Cameroonian na si Felix Mong, 43 years old, sa barangay Malhacan, lungsod ng May Kawayan noong February 14. Naharap si Ngong sa mga kaso ng paglabag sa Section 11 ng RA 9165 or Comprehensive Dangerous Act of 2002 at RA 9262 o ang Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Siya ay dinala sa May Kawayan CPS para sa documentation at proper disposition. Samantala, binigyan din naman ni Police Brigadier General Gene S. Fajardo, Regional Director ng PRO3, ang matibay na pangako ng PNP sa pagpapatupad ng batas at walang kriminal ang makakaligtas sa hustisya anuman ang nasyonalidad. Nakumpiska ang short firearm sa period ng gun ban para sa halalan umabot na raw sa 260. At paglalagay ng campaign material sa mga puno, ipinagbabawal ng DENR. Iyan at iba pang mga kaganapan sa rehiyon ating panoorin sa ulat na ito. Aabot na sa 260 short firearms na nakumpiska ng Police Regional Office o PRO3 simula noong January 10 hanggang February 15 o sa gitna ng election gun ban. Ito ay sa pamamagitan ng kanilang pinaigting na kampanya na Revitalize Katok. Sa ilalim ng programa sa panguna ni Regional Director Police Brigadier General Gene Fajardo, nilalapitan ng kapulisan ng mga firearm holder at hinihimok na isuko ang kanilang loose at unrenewed na baril. Layon din itong palakasin ang laban ng rehiyon kontra illegal firearms, gayon din upang maiwasan ang election-related violence. Kaugnay nito, pinapaalala rin ni Fajardo sa mga gun owner na mag-renew ng kanilang mga lisensya o isuko ang kanilang armas para sa tamang pag-iingat. Bawal maglagay ng campaign materials sa mga puno. Ito ang paalala ng Department of Environment and Natural Resources o DNR sa mga kandidato para sa 2025 national and local elections. Marapat daw na ilagay na lamang ang mga ito sa designated posting areas. Ayon kay DNR Region 3 Executive Director Ralph Pablo, nakasusugat sa mga puno ang pagpako o pag-ukit sa balat ng mga ito. Ito rin daw ay nagiging dahilan ng madaling pagkapit ng infection mula sa pathogens. Samantala, panawagan din ng ahensya na bawasan ang paggamit ng plastic sa campaign materials. Batay pa sa Facebook post ng DNR Kitnang Luzon, lumalabas sa mga pag-aaral na umaabot ng 450 years bago mag-breakdown ang mga plastic. Samantala, kailangan na raw magpalagay ng Radio Frequency Identification o RFID bago ang deadline ng March 15, 2025. Ito ang sinabi ni Julius Corpuz, ang Toll Regulatory Board spokesperson, sa isang panayam sa state-run media na Radyo Pilipinas. Sa pamamagitan daw nito, mas mabilis ang biyahe at may iwasan ang abala sa mga expressway. Ayon pa kay Corpuz, 3% pa rin ng mga motorista ang nagbabayad ng cash sa expressway. Liana Canilaw, CLTV 36 News. Sa ibang balita, muling binuksan ng isang creative space sa Angeles City nitong Linggo, February 16. Ito ang Culture Shock 2.0 na nagtatampok sa obra ng iba't ibang kapampangan artist.
Nagsisilbi rin itong avenue para sa mga local merchant na nag-o-offer ng iba't ibang produkto. Naritong report ni Liana Canilao. Angeles City is not just about sex tourism. Ito umano ang nais pabatid ng isang arts and culture hub sa loob ng Sandra Mall sa Angeles City, ang Culture Shock. Most of you may not have known meron pong Culture Shock dati. So Culture Shock was born in 1995 in response to yung parang growing sexual tourism dito sa Angeles. Nagsanib puwersa ang iba't ibang grupo at individual upang muling buhay ng nasabing santuaryo ng local artists. At nitong linggo, February 16 ay binuksan na nga ang Culture Shock 2.0. So after conversations with mga kabataan, naisip nila na i-revive yun. Hence, Culture Shock 2. So as you may well see, this is still a work in progress. So medyo mainit, but we wanted to welcome everyone already and to say that you have a community where you can display your artistry and where you can find culture. Bilang bahagi naman ng selebrasyon ng National Arts Month, isang fundraising art exhibit ang binuksan dito na nagpapakita sa obra ng iba't ibang kapampangan artists. Kasabay nito ang Nungnang Atin Flea Market and Pop-Up Bazaar kung saan 11 merchants ang nagbida ng kanilang handcrafted goods at delectable food. Nagkaroon din ng live performances. Samantala, ang 10% ng art sales ay mapupunta sa Culture Shock 2.0 bilang suporta sa pagpapaunlad ng isang inclusive creative space. Liana Canilao, CILTV 36 News. Manatili nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin naman natin ang lagay ng panahon kay JD Adahara, meteorologist mula sa Clark Station. Magandang araw po. Narito po ang latest weather update sa araw na ito, Lunes, 17 de Pebrero, 2025. Sa malaking bahagi po ng bansa ay makaranas po talaga ng generally fair weather na may mga chances lang po ng pag-ulan or thunderstorms lalo na po sa hapon o sa gabi. Sa Batanes, Cagayan at Apayao naman po, northeast monsoon pa rin po ang nakapekto sa mga lugar nito. Maulap na pabawiri na may chances po ng light to moderate rains ang maaaring maranasan sa mga lugar na ito. Sa mga probinsya naman po ng Isabela at Aurora, maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan at mga isolated thunderstorms po ang mararanasan. Dulot po yan ng shear line. Sa Palawan, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi naman po, ITCZ naman po nakapekto sa mga lugar na ito. Maulap na papawirin, may mga kalat-kalat na pag-ulan at mga thunderstorms po ang epekto nito sa mga nabanggit na lugar. Sa iba pang balita, idinaos ang Sayaw Pinoy sa St. Scholastica's Academy, Pampanga bilang parte ng kanilang Centennial Anniversary at National Arts Month celebration. Layo naman itong magbigay inspirasyon sa mga estudyante na magkaroon ng mga bagong teknik at konsepto sa kanilang mga proyekto at performances. Narito po ang report. Colorful costumes, lively music, awesome choreography. Ganito mailalarawan ang Sayaw Pinoy 2025 na ginanap sa St. Scholastica's Academy, City of San Fernando, Pampanga nitong Biyernes, February 14. Ang Sayaw Pinoy ay isang flagship activity ng National Commission for Culture and Arts, National Commission on Dance o NCCA-NCD para sa selebrasyon ng National Arts Month. Nagpasiklaban ng galing sa pagsayaw ang ilang grupo ng mga professional na mananayaw ng iba't ibang genre mula sa NCCA para sa kanilang Sayaw Pinoy 2025 touring performances. Kabilang sa mga grupong nag-perform ang Sinukwan Kapampangan, Bulsu Hyperdynamics, Indak Giginteño Folkloric Group, Sindao Performing Arts at marami pang iba. So it's very important for everybody to really adapt or absorb, especially our culture, because some of our folk dances are vanishing already. And this is our task to give it all back to the young ones so they will treasure it when they grow up. Para kay Peter De Vera, NCCA member at ang organizer ng Sayaw Pinoy sa SSA, mahalagang makapanood ng performance ng mga professional groups ang mga estudyante upang magkaroon sila ng inspirasyon. So for so many years, we have seen kung gaano ka-creative ang mga estudyante. At kung makakita sila ng ibang level ng mga performances, I'm sure mas makakakita kami ng mga bagong technique at mga bago pang mga idea, mga bagong mga concept kapag pabago para sa ating lipunan. Samantala, nagpakitang gilas rin sa kanilang Street Dance Festival at Creative Dance Presentation ang bawat grade level ng SSA Pampanga, tampok ang iba't ibang festivals na nagbibigay pugay kay Birhen Maria. Ibinida ng mga estudyante ang kapistahan ng Birhen sa Lindogon at ang istorya ng Our Lady of the Rosary at ng Battle of Lepanto. Proud naman umano ang alumni at co-chairman ng steering committee ng SSA Centennial Celebration sa mga accomplishment hindi lang ng institusyon pero pati na rin ng mga SSA alumni na nagkakaroon ng malaking kontribusyon sa lipunan. But that we commit moving forward, that is what St. San Fernando will continue to do. To nourish students who will become nation builders, who will contribute to the nation and to common good. Nanawagan rin siya sa publiko na suportahan ang ilan pa sa kanilang mga nakahandang aktibidad. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Ipinagdiriwang ang 108 na kaarawan ni Apo Wang On ngayong Lunes, February 17. Si Maria Ogay o mas kilala bilang Apo Wang Od ay isang traditional Kalinga tattoo artist na pinaniniwala ang pinakamatandang mambabatok sa Pilipinas. Nagsimula siya sa pambabadok sa edad na 15. Gumamit siya ng isang 1,000-year-old technique kung saan magtatattoo siya gamit ang tinik ng pomelo o lemon. Natutunan niya ito sa kanyang tatay at ipinagpatuloy niya sa kanyang pagtanda. Ang tatak ng kanyang tattoo ay 3 tuldok ay sumasagisag sa kanya
sa kanyang 2 apprentice at sa pagpapatuloy ng sining sa susunod na henerasyon. Ang mga likha ni Apo Wang-od ay nagsisilbing atraksyon sa mga turista. Toong 2023 nang napili siya para maging cover ng Vogue Philippines sa kanilang April issue. Si Apo Wang-od naman ang pinakamatandang tao na tinampok sa cover ng naturang magazine. Sa parehong taon, tinanggap niya ang mga sumusunod na parangal. 2023 Civil Service Commission Pag-asa Award, 2023 Dangal ng Bayan, 2023 Presidential Lingkod Bayan Award at Presidential Medal of Merit. At para sa ating entertainment news, ihahatid ito ni Danny Cagino. Nireveal na ang mga opisyal na kandidata para sa Miss Universe Philippines 2025. Sino kaya ang aangat? Frontliners o newbies? Samantala, inilabas na rin ng mga performer para sa darating na Aurora Music Festival ngayong taon. Excited ka na bang makijam? Let's watch this! Buksaan to the max ang mga dekalibreng veterano at new faces sa ika-6 na taon ng Miss Universe Philippines 2025. Formal nang ipinakilala ang mga kandidata sa MUPH 2025 noong February 15. Rarampa muli sa MUPH stage ang mga batikan sa pageantry na sina Iliana Marie Aduana, Miss Earth Air 2023, Winwin Marquez, Reina Hispano-Americana 2017, Chelsea Fernandez, Miss Globe 2022 Top 15 finalists, Katrina Ligado at Atisa Manalo na sumali na rin sa MUPH sa mga nakaraang taon. Hindi magkamayaw ang mga pageant fans at todo suporta na sila sa kanilang mga bet ngayong edisyon. Samantala, matatandaan na nag-step down bilang Miss Universe Philippines Pampanga 2025 si Krisa Gilliam Ico at pinalitan ito ni Dr. Ransua Mayangitan ng Candaba. At sa iba pang balita, nakatakdang magbigay ng kakaibang karanasan ang Aurora Music Festival ngayong May 3 at 4, 2025 sa pagbabalik nito para sa ika-4 na sunod-sunod na taon. Sa pagkakataong ito, gagawa ng kasaysayan ang P-pop sensation na BINI bilang unang artist na mag-headline sa parehong araw ng pinakamalaking music festival sa bansa. Magsisimula ang festival sa May 3 sa masiglang performances ng BINI, solo artist na sina TJ Monterde, Rico Blanco, Moira, Arthur Neri at ang P-pop boy group na BGYO. Sa May 4 naman magtatanghal kasama ng BINI ang chart-topping band na Cup of Joe, mga viral hitmakers na sina Maki, Jonella, rapper Flo G at ang indie band na Over October. Bukod sa world-class na pagtatanghal, tampok din sa festival ang mahigit 20 makukulay at nagagandahang hot air balloons na tiyak na magpapahanga sa mga manonood. Isa itong kakaibang karanasan na pagsasama ng musika at kagandahan ng mga hot air balloons. Mabibili ang ticket sa ticket.epiceventsph.com. Danny Cagino, CLTV 36 News. At yan ang ating entertainment news ngayong araw. Ako si Danny Cagino. Back to you, JM. Napakaganda ng ating entertainment news. Danica, maraming salamat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Para sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Para naman sa Twitter o X at CLTV 36. Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais nyo balikan ang mga programa ng CLTV, pwede nyong bisitahin ang aming ang YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website cltv36.tv. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.